Yung maestro Maray na pagod. Parang Lucia. Ginagawa mo. Welcome back mga kachapsoy, at ngayon ay papunta na kami ngayon sa Suba at idudulong na namin itong dalawa namin kasama. Ano ba yan? Nag-ubo-ubo tuloy ako. Ayan mga kachapsoy, pupunta po kami ngayon ng Barangay Suba, Laoang, Northern Samar. Ito pa ay isa sa mga barangay dito sa bayan ng Laoang. At kung hindi ako nagkakamali, parang pangalawang bisis ko na pong babalik doon dahil unang punta ko doon ay pista at gusto ko namang bumalik ngayon ng hindi pista. Pero sa pista babalik din ako doon. Mopay. Mopay. Papa gasolina. Full tank 500. Parinig kita sa mukha eh. Para sa kalikasan. Ataw 1,000. Ikaw 500 din yung kanina. Oh, kadit 500 na lang sukli. Ayan mga katapsoy. Ayan, ito yung sigad. At ito yung white lady sa sigad. Oh, swerte mo naman kung ikaw white lady. Masyado ka manliwat na feeder na si Ton. Kahit hindi white ang kulay mo. Ayan, siya yung gasoline girl. Hi guys! Inggerin nyo naman siya. Thank you, Ate Amor. Yan yung kanilang gasolinan dito. Bumili na po kayo. Ayan, mura lang po. A few moments later. Hello mga kachapsoy. Ayan, tumigil muna kami dahil magpapabomba kami. Kaya atras tayo, baka masabugan tayo. Shoutout sa may-ari ng shop na to. O sige, libre na tayo sa sa pahangin. Wala, ang galing-galing nila dito mamintura. Magkano ko yan sa package ito niyo? Di ba? Hindi sila nakaimik. Isipso. O sa mga naghanap diyan ng pagpapintura na, no? Tapos pati ng design. O pintura at saka design ng tricycle. Dito lang kay Sir Christopher Bukas. Ay, Rebukas. Oo. Parang sarado siya tapos bubuksan ulit. Bukas. Ayan yung mga kasama namin. Tag 15 kilos lang sila. Tapos 15 lang din yung kanilang kupsan. Bala ito astig, oh. Dunan mo! Hindi niya alam kung paano bombahan. O ayan, para sa mga naghanap ng dyan, magpipintura ng inyong mga motor, tapos ng tricycle pala. Tapos mga dekorasyon, iba't ibang dekorasyon. Punta lang po kayo dito sa barangay, sa barangay BEC pa yun, Aguadaan, barangay Aguadaan, dito mismo sa BEC. Dito sa kalsada ng BEC. Ayan, at makikita ninyo sila dito yung kanilang shop. Ayan, magaling po sila. Nagpipintura po sila at gumagawa ng iba't ibang design sa mga sasakyan. Kahit yung mga ex nyo, pwedeng ilagay dyan. A few moments later. Kaya mga kachapsi, ayan, papasok na tayo sa barangay, papunta ng barangay Kagasan. At mula dito ay pupunta na tayo sa barangay Suba. Yeah, break down yun. Basta may nagbano sa akin talaga dun sa Katarman. Sabi, hi, Maestro Waray. Napasigaw talaga ako. Ang sabi ko na lang, pulis, pulis. Oo. May mga lingkuran dyan. So, nandito na tayo sa barangay Suba. Ayan, oh. At sila yung mga kasamahan ko. Mag-hi naman kayo. Hi. Hi. Sino mas maganda sa inyo? O sige, ikaw na siya kasi nagdibo eh.
Malaki ang nagastos sa kanya. Gunggong! At ayan, may mga upuan sila dito. O, tara na. Hoy, mga kachapsoy. Natatakot ako eh. Kaya ito, oh, no vaccination card mo yun. Tara. Ayan, welcome to Barangay Suba. Pasok na tayo sa kanilang barangay. Ayan, may pa-heart pa sila dito. Aww. Maganda talaga sila dito. Sir, di ka magbato sir ang adahag din nga. Di ata. Yan ito pagagi. Oo. Awat sa sulod. Oo. Ay, may doon ka makuha dito. Ngayon kung... Oo. Sige, mauna kayo. Para kayong mapahamak. Kukunan ko kayo ng video na... Grabe mga kachapso. At dito yung kanilang simbahan. Ayan. Shout out po. At dito yung kanilang Suba National High School. Ayan mga kachapsoy. Ang ganda po ng kanilang barangay. Simple lang po yung kanilang pamumuhay. Ang hindi po simple yung aking mga kasama. Dahil mga guard na sila. Oo. Dahil para. Oo. Ito yung kanilang plaza. Ayan. Ito karabaka ngayon. Opo. Ito dito yung kanilang rehabilitation center para sa mga pusong sawi. Kasing sugatan. A few moments later. Ayan mga kachapsoy. Nandito tayo, makikikanta tayo dito sa isang bahay. Grabe na to. Hindi namin kilala eh. Bibili lang kami ng soft drinks. Pinakanta kami. Go unto. Mamara ka na. A few moments later. Thank you. Ayan, napakanta kami dito. Grabe talaga ang pinagagawa natin. Nang tapos ng kumanta, saka palang ako nahiya. Ayan mga kachapso, dito yung kanilang barangay at nalibot na po natin yung kanilang kabuang barangay. Maliit lang po pero maganda po, maayos at sa tingin ko po payapa po ang barangay nito, Barangay Suba, Lawang Northern Samar. Shoutout po sa barangay officials at sa lahat po ng mga residente ng barangay. Pati na rin po sa mga nasa Maynila. Ayan, sana mapanood din nyo ang video ito. I-break it down yun. Nakapasya na kami sa inyo. Sa inyong barangay. Sana imbitahan nyo kami sa pista. Wow! Ang ganda na kanilang simbahan. Yung kanilang simbahan, tingnan niyo mga kachapsi, para siyang church. LOL! Ayan, yung pinsan namin na 15 lang ang kopsan. Tapos 15 lang din yung timbang. Hello guys! Welcome to Maestro Waray. Ayan mga kachapsi, ito yung highlight dito sa nilang barangay. Oh. Yung papasok ng barangay at palabas ng barangay, dadaan dito. Ang taas oh. Mas mataas pa siya sa sa pangarap ko. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Ayan mga kachapsoy, yung Maestro Waray na pagod. Parang losyang. Ginagawa mo! Minsan talaga, kailangan mong sumuko. No. Ganun talaga kapag tumatanda, nagkakaroon na.